I'm sliding over cars while I shoot. I think that I'm Tom Cruise, but bitch I'm Bobby with that tool. Run up on them, act a fool. Make sure I hit you, you and you. Ang circuit board ay isang manipis at matigas na board na naglalaman ng electrical circuit. Pero bago tayo magsimula, ano nga ba ang gamit ng circuit board? Ginagamit ito bilang isang mechanical na sumusuporta at electrical na kumukonekta sa mga elektronikong sangkap gamit ang conductor pad at iba pang mga tama pang-etik mula sa isa o higit pang mga sheet layer ng isang tanso. Ngayon po ay gagawa tayo ng circuit board. Pero bago tayo magsimula, ano muna ang circuit board? Meron dalawang uri ng circuit board. Ang una ay THT o tinatawag na Through Hole Technology. Ayun yung mga ginagamit ng mga lumang circuit board na may butas sa sa board tapos doon pinapasok yung isang components na tulad ng isang kapat. Tapos ang pangalawa ay SMD o surface mount device. Ang circuit board na ito ay nakapatong sa itaasang mga electrical components. Mas compact or mas maliit ito kaysa sa THT o Through Hole Technology. Itong circuit board na ito ay kadalasang ginagamit sa modernong appliances gaya ng cellphones, laptop at iba pa. Dahil sa size nito, mas madami ding malalagay na electrical components kasi dalawang side ng board ang pwede paglagyan ng components. Hindi tulad ng THT na sa ibaba lamang pwede ilagay ang connections at sa taas ang mga components. Paano kaya gumawa ng circuit board? Ihanda ang kagamitan. mga kailangan. Multi-tester, contesting ng circuit. Liha, papakintab ng PCB. Soldering iron. Pliers. Soldering pump pag nagkamali. Ferric chloride pang etch ng board. PCB yung mismo gagawin ng circuit board. Breadboard pan testing muna ng circuit, tapos mga electronic components tulad ng resistor, transistor, capacitor. May jumper wires. Step 2. Isipin ang circuit design. Step 3. I-test ang circuit kung gumagana. Pagtapos na ito ay pwede na gawin ang design ng PCB. Ang napili naming circuit ay tinatawag na stable multivibrator o pwede ring LED blinker circuit. Ang nangyayari dito ay ang dalawang capacitor ay salit-salitang nagcha-charge at nagdi-discharge. Kapag nagcha-charge ang isa, nag-on ang isang transistor at hinahayaan nitong dumaloy ang kuryente sa LED. Kapag naman nag-discharge ang capacitor, mag-off ang transistor nito. Kaya mag-off ang isa at hindi nito hayaan dumaloy ang kuryente sa LED. Habang nag-discharge ang isa, yung kabila naman nagcha-charge. Bali, yung kabila hayaan dumaloy ang kuryente at salit-salitan silang umiilaw. Ang transistor ang nag-act bilang switch sa dalawa. Ang bilis ng pag-blink ay nakadepende sa dalawa.
のでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっとIkalabing tatlo. Pagkatapos butasan, kunin ang mga components at ilagay ito sa board depende sa naisip na circuit. 言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって思ってた恐れてただけどあれなんか違うかも千人の道も一歩から石のように硬いそんな石で塵も積もれば大和なでしこ死抜きでいや死抜きでふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶふわふわるふわふわりあなたが笑っているそれだけで笑顔になる神様ありがとう運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなのでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっとそうそんなんじゃやだねそんなんじゃまだ私のこと見ててねずっとずっとPagkatapos nito, 私 ihilom の ng 中のあな maayos た ang ほ mga どあなた components sa の board. 中の私の存在はまだまだ大きくないことも分かってるけれど今この同じ瞬間共有してる時間塵も積もれば大和なでしこ略して塵積も大和なでこクラクラリクラクラルあなたを見上げたらそれだけで眩しすぎてクラクラルクラクラリあなたを思っているそれだけで溶けてしまう神様ありがとう運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなのふわふわり Pagkatapos itong gawin, putulin ang mga natirang 名前を呼ぶそ pin れ sa だけで PCB. 宙へ Maaari ito magdulot ng short circuit kaya dapat itong putulin. ふわふわりあなたが笑っているそれだけで笑顔になる神様ありがとう運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなのPinaka-huli, i-test ang circuit board kung may short circuit ba. Kapag wala, pwede na itong gamitin at isaksak. もうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっとそうそんなんじゃやだねそんなんじゃまだ私のこと見ててねずっとずっとSa part na